Samantala sa ating police report naman po, drug den matagumpay na nabuwag ng otoridad sa Dagupan City. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin Idol Juana De Vera. 104.7 IFM Report. Isa na namang drug den ang matagumpay na nabuwag ng mga otoridad sa lungsod ng Dagupan sa magkasanib na operasyon ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA Regional Office 1 at ng Philippine National Police. Isinagawang isang buy-bust operation sa sitio Aling Barangay Pantal, Dagupan City noong July 13, 2026. 5 katao ang naaresto sa operasyon, kabilang ang umano'y maintainer at co-maintainer ng naturang drug den. Nakumpiska rin ang tinatayang 6 na gramo ng hinihinalang shabu na may standard drug market value na 40,800 piso bukod pa sa iba't ibang drug paraphernalia. Ayon sa PDEA, ang nabuwag na drug den ay matatagpuan malapit sa lugar kung saan nagsagawa rin ng search warrant operation noong April 27, 2026. Sa naturang operasyon, nasamsamang nasa 48 gramo ng hinihinalang shabu at nabuwag din ang isa pang illegal na pasilidad na may kaugnayan sa bentahan ng droga. Sinabi ni PDEA Regional Director Julius Paderes na patunay ang matagumpay na operasyon sa patuloy nilang pinalalawak na kampanya laban sa iligal na droga sa Rehiyon 1. Binigyang diin din niya na mananagot hindi lamang ang mga sangkot sa bentahan ng droga, kundi maging ang mga taong nagbibigay proteksyon o kumukonsinti sa operasyon ng mga sindikato, kung saan mapapatunayan ng kanilang pagkakasangkot. Inihahanda na ngayon ng pagsasampa ng mga kasong paglabag sa Sections 5, 6, 7, 13 at 14 ng Article 2 ng Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 laban sa mga naarestong sospek. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Juana De Vera. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.